guys, welcome again to our channel. Nandito kami ngayon sa Island City Mall para mag-attend ng ribbon cutting kasi isa tayo sa invited ngayong araw na ito para sa opening nila. So let's go inside and see what's there. Okay, nandito ang lakay ko. Siyempre, as usual, kaming dalawa magkasama. Let's go! May God bless this day at magkaroon ng isang matiwasay na araw at blessed ng God na sana ay maging masaya ang opening ni Ma'am Lynn Tutor sa kanyang Plantorama. Ito ang cameraman ko, nakakaawa, ang daming bitbit, mabigat yung bag niya. Ito na tayo ngayong umagang to dito. Tingnan natin kung ano ang updates, ha? Tama tayo. As usual, like this. Ibang Dara. Wow. Busy siya. Busy. Hello, ma'am. Good morning. Oh, ayan sila, oh. Ito na yung kanilang display. So, the day is today. Wow! Ang dami ng display! Wow, ah! Ang gaganda ng mga bigonya niya! Oh! Ang gaganda ng display nila. Grabe! Si Ma'am Dara. Ang Ma'am Dara ito. Ang ganda! Ala, ang dami niyang plants ngayon. Kung gusto niyo naman dalawin yung kanyang pwesto nandun sa Old Airport, meron siyang mas marami pa doon. Grabe, ang dami. Dami. Uy! May black cardinal. Let us go there. May nakita ako. Wow! 30K! Black Cardinal na variegated. 30K! Oh my God! Ayan, nakakita na tayo sa personal. May mga anthurium like this. Philodendrons. Dami. Ayan. This is kurong. Ang dami niyang kurong, ha? Ang dami niyang imported plants. Ayan. Tingnan ko kung nandyan si Ma'am Lynn. At dito naman, ito na yung nabili natin. Sabi ko, nabili ko kahapon. This one. Parang wala pa si Ma'am Lynn. Let us see. Ito si Ma'am Organizer. Ayan. Ganito pa rin, malaki ang mukha. Hello! And dito tayo, oh, kasama sila Ma'am Lynn, oh. Mag-ano tayo? Follow us. Lang, Rich Kids. Rich Kids. Rich Kids. Please follow Rich Kids. Ikaw, ma'am, na yung channel? I-vlog diri, wala? Wala diyan? Ang garden, ang saman? Renet's Vinale. Ikaw diyan, Renette? Si Akalar. Ay! Wala, lagi ko makamit pa sa mga uban, oy. Sige. Thank you so much. Kay Ma'am Suset, ito yung binilhan ko nung Florida Beauty. Ayan. Ang dami rin niyang mga black. Ito, ang ganda, oh. See that? May succulents, sa mga mahihilig sa succulents, Mary's Rare Succulents, marami sila dito. Andito siya sa entrance. Makita ang magaganda niyang, uy, ang ganda nitong pink, ha? Morning, ma'am. Hala, wala akong mugrit. Nakakita ako sa inyong plant, ang ganda. Oh, ang ganda. May pink siya, oh. Yes, ma'am. Ang ganda naman.
Kaya lang, di ako marunong mag-alaga nito. Ang gaganda. Oh my God. Ang ganda. Wow. Grabe. Gaganda ng mga succulents niya. Ito yung tinatawag nilang jadelets, maliliit na jade. Ang string with a special price. Dahil pinangga niya ako, special price talaga. Ayan. Nagkaroon na naman tayo ng plant. Very nice, beautiful. Thank you ng string. Thank you so much. Complete na ito. Isa ka tira. 100. 100 ka? Maria? Giving us the opportunity to showcase our plans this August 7 to 11. Maraming salamat sa suporta sa mga plantitas, plantitos. Alam niyo na, no, I would like to change the mood na hindi mo na kami magpapamigay ng mga trophies but pamaypay ngayon at saka agents. Maraming salamat talaga. To God be all the glory.